Allotment distribution of C-Payers Magandang araw sa lahat. Kamusta kayo? Kami dito okay lang. Okay na lang. Ngayon pag-uusapan natin kung paano ba nahati ang allotment ng isang siman. Based sa aming kumpanya, may tinatawag kaming allotment A, allotment B, at allotment C. Pero bago yun, may nagtanong kasi dito. Sabi niya, paano po sa magulang how much po? Kasi kuya ko si Man pero wala naman nakukuha ng mama ko. Based sa POEA Section 8, Allotment and Remittances, the Filipino seafarer is required to make an allotment which shall be at least 80% of the seafarer's monthly basic salary payable once a month to his designated alati in the Philippines. So maliwanag naman po siguro. So nakadepende kay Marino kung papadala niya ba ang magulang niya or hindi. Kasi wala naman sinabi sa kontrata na nakadesignate na pad kailangan padalhan ang magulang. At yung principal o company ng Marino hindi din nakikialam kung sino ang ilalagay ni Marino sa allotment A, B, or C. So tuwang tuwa na naman yung mga kabit, mga iskolar, mga pinapaaral. Ay sorry, o oh, biro lang ha, baka magalit yung mga kapwa ko kabaro. Mabubuking na talaga sila. Dito sa aming kumpanya, meron kaming tinatawag na allotment A. B, and C. Allotment A, peso account. Allotment B, peso or dollar account. Allotment C, dollar account. Yung allotment A or peso account ay nasa Pilipinas. Iyon ay self-allotment or kay Marino, so kay wife mapupunta. Yung allotment B, peso o dollar account, iyon naman ay mapupunta sa magulang. Allotment C, dollar account, ito naman ay pwedeng self, pwede sa wife, pwede sa magulang, pwede sa kapitbahay, pwede sa kapatid, pwede sa scholar, Pwede sa kabit, pwede kahit kanino, depende kay Marino. Ang tanong, magkano ang distribution ni Marino sa bawat allotment? So nakadepende pa rin po ito kay Marino. Kung magkano ang ilalagay niya sa A, sa B, or sa C. At nakadepende pa rin po ito sa kanyang sahod. So kung mas malaki ang sahod, mas maganda. So may tip ako sa inyo Para hindi na kayo mag-overthink Kapag si Marino pipirma na ng kontrata Sumama kayo Kasi yan yung time na pipirma na siya ng allotment data sheet Doon nakalagay kung kanino ba nakadivide ang kanyang sahod May mga bank account yan na ilalagay Baka makalimutan kang ilagay So paalala lang Nakadepende pa rin po sa kumpanya ha Hindi po pare-parehas Ang patakaran pagdating sa sahod Lagi po kayo mag-iingat Salamat!